sa pagmamahal. Takot ang nararamdaman, dahil ilang beses ka na din naman nasaktan. Ina, hambog ng Sad Pro Crew. Ang masakit sa relasyon lagi na lang nararanasan, kaya ang ganahan sa pagmamahal na babawasan. Sino bang naligayahan nung ang puso'y nahawakan? Kala mo ay iingatan, yung pala ay tatapakan. Kung ang gusto lang pala ay saktan mo ko ng lubusan, ay di sana ay hinamon mo na lamang ng suntukan. Pwede mo kong sikmurahan, dibdiban o sa mukha. Sa dami ng pwedeng tamaan, bakit ang puso ko pa? Saktan mo na ng pisikal, wag lang sana ang emosyon. Pinamukha ang magmahal ng tunay sa'kin, ilusyon na lamang at wala ng pag-asang makayang makalayang, mapayapang mamalayang, di nasayang at wala lang ang nasalang at inalang-alang na pagmamahalang, paglalabang buong tapang at handang-handang igapang. Nang wala na nga harang-harang at matanggal ang mga hadlang, ngunit parang sa'yo wala lang. Pilitin man ang sarili na muli pang magmahal. Takot ang nadaramang ibigay ko mang lahat. Di naman magtatansa. Sa tuwing nasasawi, dinadaan ko sa kanta na kanino ang mali, na sa'kin ba o sa kanya? Ginagawa ko ang lahat, ganun din daw ginagawa niya. Tanging nagawa niya lang sa mga ex ko makigaya. Nanloloko at nananakit, oo ganun sila mapagmahal. Pero hanggang dun lang sa umpisa, sila'y mahusay pag nakuhay. Merong sungay yan ang tunay nilang kulay sa pagluhay, nauumay ng mabuhay. Kung makakatulong makalimot ang pagtagay, di pala kaya wala nang gana sa lahat ng bagay. Maghanap ka na lang ng iba, ang sabi ng mga tropa, ang sagot ko sa kanila, ayoko na tol, nakakapobya. Sino ba naman kasi ang may gusto? Ang masaktan ng masaktan ng masaktan ng husto. Ulit din na ibibigay, ang puso ay madamot na. Baka masaktan lang kasi ulit nakakatakot na. Ang takot sa pagmamahal sa puso nakabalot na. Nakakasawa ng lumuha at nakakapagod na. Sa numero 1 sa listahan ng bigo aabot na. Pinilit kong gisingin puso ko pero naantok na. Kaya naisip ko kapag umibig ay masasaktan. Upang di masaktan wag kang umibigyan ng tandaan. Sa aking pag-iwas sa pag-ibig hindi to kaduwagan. Pansin ko lang kasi sa relasyon ang laban umakan. Pilitin man ang sarili na muli pang magmahal. Takot ang nadaramang ibigay ko mang lahat. Di naman magtatansa. Sa lupit ng kapalaran ako'y di nakaligtas. Ito ang dahilan kung ba't lumalaki na matigas. Pero kapag nag-iisa wala pa rin palang nagbago. Nandoon pa rin yung taong malambot ng pagkatao. Di maloko ang sarili, buhay ko'y naloko na. Ako'y hinamila na, ayoko na. Sa aking panlabas ako'y mukhang buo at maligaya, pero sa aking kalooban ako'y sirang-sira na. Puso ay nasa ulo, puso mo'y nasa dibdib. Unahin mong gamitin yung nasa taas at makinig. Ayoko nang umibig pang